Sa pag-asang makapagbagong buhay kasama ang kanilang mga anak, sumuko ang mag-asawang rebelde, nakilala bilang mga high-ranking officers ng New People's Army sa 58th Infantry Battalion Headquarters sa Sitio Migbanday, Barangay Poblacion, Claveria, Misamis Oriental. Kinilala ang mga ito na sina alias Venus, dating political guide ng Squad 1, at alias Rene. Team leader naman ng Squad 2, parehong mula sa SDG Samsung Guerrilla Front Huawei sa Regional Committee 1 ng North Central Mindanao Regional Committee. Isinuko rin ni Alias Rene ang isang Grand Rifle. Ayon sa kanya na ang kanilang pagsuko ay para sa ikabubuti ng kanilang mga anak. Nahikayat din umano siyang sumuko noon ng kanyang dating kasamahan sa kadahilan ng walang kinabukasan sa loob ng kilusan. Sinabi naman ng kanyang may bahay na kung hindi siya nasugatan sa isang inkwentro noon, hindi aabot sa isip niya ang pagsuko sa gobyerno. Takot din niya silang sumuko dahil sa propaganda ng kanilang mga lider na papatayin o ikukulong lamang sila ng mga otoridad. Pinuri ni Lieutenant Colonel Ricky kanatoy Commanding Officer ng 58IB ang katapangan ng mag-asawang NPA leaders. Umaasa rin itong susunod sa kanilang hakbang ang mga natitira pang NPA members. Paulit-ulit uh, ang aming apila at uh, pananawagan sa ating mga kapatid na nasa kabundukan pa ngayon, uh, New People's Army, mga membro nito, na makipagtulungan na sa ating gobyerno. Uh, it is time for us to unite. Ayon naman kay Brigadier General Maurito Licudini, Commander ng 402nd Infantry Brigade ng 4th Infantry Division, na tuloy-tuloy ang kanilang gagawin na operasyon upang mapilitan ng iba pang rebelde na magbalik loob na sa pamahalaan. Pag pinatay mo yung will to fight nila at pinahirapan mo, mawawalan sila ng pag-asa, yan ang magbibigay sa kanila ng uh, impetus to surrender. Nasa pangangalaga ngayon ng 58IB ang mag-asawang NPA leaders, at nakatakdang i-enroll sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP upang makatanggap ng karapat-dapat na tulong mula sa gobyerno. Bon Olavides, 4ID News.